gotta make an entrance. Do you like getting paid? Konbanwa. Konnichiwa. Good morning. Hello. Siguro nagtataka kayo bakit parang ganito ang boses ko. Kasi ako ay magkakaroon ng ASMR. Magkakaroon ako ng unboxing. Yeah, finally, the ASMR microphone that I ordered from Amazon has arrived. So, unboxing ito ng aking ASMR microphone. Let's check it out, okay? This is called Zoom H1. Isa ito sa mga medyo hindi masyadong high-end, pero I think for an ASMR artist starter, pwede na to. So, let's try it out, okay? Let's start the unboxing. So, napansin nyo siguro na ang lakas ng white noise. Hindi kasi hi-fi itong microphone na. Ang microphone ng iPhone ay, although magandang quality niya compared to other and microphones, hindi siya kasing linaw ng mga talagang dedicated recorder microphones na nagmi-minimize ng background noise at nagmi-minimize din ng white noise. So, subukan natin tong Zoom H1 microphone recorder. Okay, so open na natin. Okay. Ano nga pala ang ASMR? Ang ASMR ay ito. Yan. Yan ang ibig sabihin ng ASMR. Isa siyang special sensory na nakakatulong sa saan pa nakakatulong? Nakakatulong sa pag-concentrate. And usually, ito yung ginagamit ng mga insomniacs, yung mga hindi na makatulog, para makatulog. Minsan naman, ginagamit ito yung iba for eroticism. Pero, I'm not really going into that kind of use of ASMR. Mas gusto ko yung ASMR na nakakatulong sa pag-relax at sa pag-tulog para sa mga insomniacs. Alright? So, let's open. So, gawin natin ASMR. Itong paraan ng pag-open natin ng ating pag-unbox natin ng aking bagong microphone from Amazon. Okay. Are you ready? Maliit lang siya, actually. Nahulog ang aking cellphone. So, tuloy-tuloy na natin buksan.
Kasi second hand lang ito. Nakuha ko lang siya ng 7,000 yen. Pero original nito is 12,000 yen. Isa ito sa mga old models. So, tingnan natin kung gagana pa siya. So, yun siya. Oops! Ayun. So, mayroong manual. Meron siyang manual. Handy recorder H1. It's all in Japanese, but I can manage because I know how to read Japanese. Tapos meron siyang cable for charging. And this one. So, this is second hand pero maayos siya. Tapos meron na siyang battery. So, I'll be able to try it. Okay. Pwede ko na siyang subukan ngayon. Ito yung mga switch, line in. Ito yung USB port. And then, ito yung switch on, switch off. So, very easy lang siya. And then, ito yung mga iba pang features. And then the screen. And then the volume. And out. In, out. And these are the omnidirectional microphones. So, subukan natin. Try it on. So, subukan natin ngayon kung paano mag-record ng ASMR. I am touching the walang difference masyado pag tinatap kasi nga magkadikit sila eh. So ito yung isa sa mga disadvantages ng microphone na to kasi masyadong magkadikit yung microphone. So hindi masyadong nadi-differentiate yung distance. So, ayun. Siyempre yung vibration, pag tinap mo yung isang bahagi ng microphone, yung vibration, mararamdaman din yung size dun sa isa. So, medyo, ito yan, di masyado. So, siguro, isa sa mga next na logical thing na dapat yung gawin dito is to connect this with a binaural earphone microphone. Yung Roland, isa yun sa mga nakita ko online and nakita ko rin siya from the YouTube videos that I've been following na these recorders and are really compatible with the Roland earphone microphones. So, nakita ko maganda talaga yung kasi maganda yung sound kasi nga yung Roland earphone microphone ay binaural talaga siya, microphones imitating the sound as it reaches your ear. At meron din siyang mount for SD card. Actually, meron ng SD card. Hindi ko alam kung ilan ang nito, capacity, pero meron na siya. So, let's try. So, kaya nag-record na siya. Masyadong sensitive yung microphone na kahit malayo ako, nakukuha niya yung hininga ko. So I have to be really far from the microphone.
masyadong sensitive yung microphone na kahit malayo ako, nakukuha niya yung hininga ko. So I have to be really far from the microphone. Siguro mas effective ito kung meron nga talaga siyang cover dito. Alright, so subukan natin kung mag-iiba-iba nga yung level ng sound sa bawat sa air, bawat side ng tenga. Okay, so let's try some mouth sounds. Sana okay ang sound kasi masyadong sensitive yung microphone. Hindi, tinitimpla ko pa yung sound. Sinusubukan kung gaano dapat kalayo ang distance. Please, try natin. Mas effective ito kung naka-earphone talaga. I'm excited about this because I really wanted to try ASMR because I have been using ASMR during my insomniac phases pag hindi ako makatulog. So, gusto kong maging bahagi rin ng community. So, let's go! ASMR. Actually, there's a speaker for instant replay, but I think to be able to appreciate the difference, the minute differences between the left and the right, you really have to use an earphone. So I'm ready now to add more videos. I only have one video for my ASMR channel. My ASMR channel, by the way, is ASMR Japinoy. Japinoy stands for Japanese Filipino, Japinoy. So it's spelled like this. So that's ASMR Japinoy. So ASMR Japinoy. Bakit Japinoy? Kasi nga I'm in Japan and I'm Filipino, I'm Pinoy. So in my ASMR channel, I'll be using mostly Filipino, Tagalog, some English, and also Japanese. I'll be featuring Japanese stuff in my ASMR YouTube channel. So, sana abangan nyo po. Bibihira kasi yung mga Pinoy na nag-ASMR and gusto kong subukan. So, ang mukbang pwede rin gawing ASMR. Mas maganda kasi yung mukbang experience kapag ASMR yung binaural, yung ginamit na microphone kasi parang super immersed ka talaga dun sa experience. Parang ikaw mismo yung kumakain. So, nakikita mo, but at the same time, nasisense din ng pandinig mo na parang ako mismo, parang katawan ko mismo yung ngumunguya ng pagkain. So, same thing also with the whispers. Parang yung whisper ay nandito sa likod. That's because you are using a different kind of microphone, which is ito nga, yung binaural microphone. Sabi ng iba, hindi raw to binaural, stereo lang daw. Pero, for a starter of ASMR videos, pwede na daw ito. Kasi nga, mahal talaga yung mga super high-end na binaural microphones for ASMR. So, the effect is still,
ASMR. And siguro nga, dahil meron na akong microphone, ang susunod kong upgrade daw dito, the most logical upgrade is, since meron siyang input feature, so pwede akong bumili na lang ng earphones na may microphone. Na yun talaga yung binaural earphones na may kasamang microphone. So siguro pag meron na rin akong additional na pera, pero habang limited pa yung budget ko, ito muna. Okay? And this could also be used as a recorder, as a plain recorder. So, a very sensitive microphone for a good recording. So, I think pwede na to para sa akin for the meantime. So, abangan nyo po ang aking ASMR channel, ASMR Japinoy. Yoroshiku onegaishimasu! Yo, Japan! Yeah.